Yun mga kaboka, good morning. Welcome sa aking mumunting kusina. Ayan, nandito ako sa kusina ko ngayon mga kaboka kasi magluluto tayo. May nahuli kasi ako nung nakaraan pa, alimango. Tapos ngayon ko lang lulutuin kasi wala na talagang ulam eh. Ito yung nahuli ko mga kaboka. Ayan, yan yung nahuli ko na alimango. Ang masarap na luto dito mga kaboka, gataan natin to kasi masarap to pag may gata. Ayun, buhay na buhay pa mga kabuka. Oh, diba? Oh, buhay pa to lahat mga kabuka, hindi pa to siya namamatay. Oh, balik 3 araw na to siya kalagay lang sa balde. Ayun, buhay pa tong iba. Oh, buhay na buhay pa mga kabuka. Ayun, gataan natin to para pang ulam mga kabuka kasi malaki naman yung iba, saka yung iba maliliit. Natawag sa amin na maniit. Maniit pa to mga kabuka. Yan, bali 3 araw na to nakalagay dun sa balde namin, hindi pa namin niluto kasi nilaming namin, yung tinatawag sa amin nilaming, yung hindi namin niluto pagkakuha dahil para yung nakain niya mailabas niya. Ayun mga kabuka, lulutuin na natin to. Lulutuin na natin to na may gata. Sarap to, di ba? Ayun mga kabuka, may nagpapakulo na ako ng tubig. Siyempre pakuluan muna natin yung alimango para matanggal yung mga dumi niya. Kasi may mga lumot siya sa katawan mga kabuka. Papakulo muna tayo. Ayan. Pakulo tayo ng tubig. Pag kumulo na to, lagay na natin yung alimango. Ayan mga kaboka, nag-start ng kumulo yung natin, tubig natin. Ayan oh. Ayan, panggatong lang yung gamit namin dito mga kaboka kasi wala naman kaming gasol dito eh. Ayan, kahoy lang. Ito na yung alimango mga kaboka. Nilagyan ko muna ng tubig para hindi sila tumakas kasi buhay pa yan lahat mga kabuka eh. Ayan o. Ayan, patay kang alimanguha karon. Ayan mga kabuka, kumulo na yung tubig. Lagay na natin yung alimango. Ayan o, diba? Oops. Ayan, buhay pa talaga lahat mga kabuka. Tinalian sa mga kabuka para hindi sa mga gat. Tanggalan lang natin yung tali kapag pag namatay na sila. Ayan o, diba? Yan mga kabuka. Munti ka na mga kagat. Hala, para nakatakas. Takas ka pa ha. Ayan na mga kabuka. Oh, di ba? Nag-umpisa ng pumula yung alimango natin. Ayan mga kabuka, pumula na yung alimango natin, no. Kumulo na yung tubig. Nag-umpisa ng pumula na talaga. Ang lakas ng apoy mga kabuka. Oh. Kawayan yung panggatong ko kasi wala kang dito eh. Wala kaming gasol. Ayan na, pumula na. Ayun na mga kabuka. Ito na yung alimango natin na pinakuluan sa gata. Ayan, tanggalan na natin yung likod ng alimango mga kabuka para maluto na natin. Ito na siya. Ay mga kabuka, ito na yung
alimango natin. Tanggalan na natin to ng ano, yung kabhang niya para maluto na natin. Ayan, hiwalay natin to mga kabuka, saka itong laman niya. Ayan, hiwalay na natin to para malinisan natin. Init mga kabuka, di ba? Kailangan tong ihiwalay mga kabuka para matanggal yung ano niya, yung pagkain niya dun sa ilalim. Ayan. May tali sa mga kabuka, ito yung tali niya pang ano, para hindi siya makakagat nung panghuli namin. Ito yung tinali namin. Laki ng ano mga kabuka, yung pang-ipit niya, yung pangkagat niya. Ang tataba mga kabuka, di ba? Taba ng alimango ngayon. Yun, babae siya. Yung ano yan mga kabuka, yung mga paa niya, hindi na natin to sali kasi wala naman tong ano wala namang laman, puro buto. Yung ano lang mga kabuka, ito lang yung lutuin ko, ito lang yung katawan niya. Kaya yung paa niya hindi na, tatapon na natin to. Ayun mga kabuka, nagpakulo na ako ng ano, suka. Pag nagluto kasi ako ng alimango mga kabuka, suka yung inuuna ko, pinapakuluan ko. Nilagay ko ng suka bago ang gata. Ito na yung malinis na natin na alimango. Ito na yung linis na natin. Lagay na natin ito sa pinakulo nating suka. Ayan na mga kabuka. Ayan na, ito na. Kasi suka lang kasi yung inano ko mga kabuka. Pag nagluluto ko ng alimango, suka lang yung nilagay ko talaga. Saka bago ko lagyan ng gata. Ayan mga kabuka, nilagyan ko na siya ng gata mga kabuka. Ito na siya, kumulo na. Ayan, kumulo na yung gata, di ba? Ay mga kabuka, kumulo na talaga. Ayan, ano natin, patuyuin natin kunti itong ano, sabaw niya, yung gata niya, para lalasa talaga sa mga kabuka. Kasi marami pang ano marami pang sabaw, marami pang gata siya, di ba? Subaso na ito ni gamay ba?
Ayan na mga kabukaw. Ayan na siya, kumulo na talaga. Sarap naman ito. Alimango with gata. Alimango with nyog. Lakas ng apoy mga kabukaw. Ayan yung ginagamit namin dito. Panggatong lang talaga kasi wala kaming pambiling gasol. Ayan. Pero okay na, tiyaga lang. Ayan mga kabuka, magikin na natin to. Ayan, magikin na natin yung yung alimango para masarap siya, di ba? Magic sarap. Ito na. Magic. Ubusin ko kaya to. Hindi na, konti lang. Baka parat na. Ini talaga kapag apoy mga kabuka. Yan, takpan muna natin para matunaw yung magic sarap. Ayan mga kabuka, tama na to mga kabuka dahil ayun, natuyo na yung sabaw. Pwede na to kainin natin, di ba? Ayan, tama na to mga kabuka. Ayan, natuyo na siya mga kabuka. Sabaw niya. Okay, di ba? Oh, sarap, di ba? Ayun mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Ayun, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel, Kabuka Vlog. Ayan, thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutan i-hit yung notification bell para lagi ng update sa mga walang kwentang video ko. Ayan, thank you so much mga kabuka. Hanggang dito lang yung video ko. Bye-bye!